Welcome to Chibugang Pinoy! At ngayon ay magluluto po tayo ng pork giniling. Ito po ang ating mga kailangang ingredients. Bawang, sibuyas, green and red bell pepper, tomato, green peas, ating quail eggs, raisins, nagamit po tayo ng oyster sauce, toyo, asin, ground black pepper, mantika, patatas at ang ating carrots, at ground pork meat. Simulan na po natin ang ating pagluluto. Ang una po natin gagawin ay ipa-pan fry ang ating carrots at ang ating patatas. So meron na po ako ditong pan. Na-preheat ko na po ito at naglagay na rin ako ng mantika. So ngayon, ilalagay na natin ang ating carrots at patatas. So mga 1 to 2 minutes lang po yung pan fry natin dito, no? Kasi ayaw natin siyang malabog para ma-retain natin yung crunchiness na ating carrots at ng ating patatas. Makaraan ng ilang minuto ay pwede na po natin i-set aside ang ating pan fry na carrots at patatas. So ita-transfer lang natin siya dito sa ating bowl. Pagkatapos na ito ay gagawin po natin ang ating pag-iisa. So using the same pan na pinagprituhan po natin ang ating carrots at patatas, ay magigisa na tayo ngayon. So yung natirang oil, nagbawas lang ako ng konti at yun mismo ang ating gagamitin panggisa. Ngayon magsa-start tayo sa ating onion. Ngayon naman po ang ating bawang. So, ila-light brown lang natin yung bawang natin. Ngayon naman po ang ating kamatis. So kung wala po kayong kamatis, pwede po kayong gumamit ng tomato sauce. No? So ngayon naman po ilalagay na natin ang ating pork meat. Ating ground pork meat.
Mag-season lang po tayo ng konting salt. At ground black pepper. So gigisahin lang po natin to ng 10 hanggang 15 minutes at pwede nating sunod ang ating iba pang ingredients. After 10 to 15 minutes ay pwede na po natin itong lagyan ng oyster sauce. Konting toyo for a little bit of color. Magdadagdag din po tayo ng konting water. Konting lang, no? Pwede na po natin idagdag ang ating green peas. Sunod naman po ang ating green at saka ang ating red bell pepper. Ang ating raisins. Tuloy lang po natin ang ating pag-iisa ng 2 minuto pa. Ngayon naman po ay isusunod na natin ang ating fried potato at ang ating lettuce. Sunod na rin po natin ang ating bullets. Then hayaan lang po natin mga 2 hanggang 3 minutes at ito na po ang ating pork. Makaraan ng ilang minuto pa ay luto na po ang ating pork giniling. So kung napapansin nyo po, hindi po masabaw ang ating giniling. No, preference ko yung hindi masyadong masabaw, no? Pero nasa sa inyo po kung gusto nyo lagyan ito ng konting tubig o kaya ay mas saucy. No? Pero para sa akin, sakto lang po ang ganitong pagka-dryness ng ating pork giniling. So ita-transfer na po natin to sa ating serving plate at titikman mamaya. At ito na po ang ating pork giniling. Sana po ay nag-enjoy kayo sa ating recipe ngayon.
Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, ang ating Chibugang Pinoy. At also, click niyo po ang notification bell so you will get notified whenever we release new videos. Maraming salamat po sa panonood. Chibuga na!